So, what's up sa inyo mga kaigan? So, hindi niyo ako rinig na ano. Kasi nga, kasi wala pang external mic. So, ngayon tuturuan ko kayo paano gumawa ng external mic. So, first of all, papakita ko muna yung gawa kong external mic. So, ito ang aking external mic. Yan, as you can see, it's my external mic. So, nagana siya. So, headset lang siya. Kaya kapag external mic, kailangan dapat tatlo yung ring dyan. Tatlo. Ayan, 1, 2, 3. Tatlo yung ring. Kailangan yan. Kasi kapag hindi tatlo, hindi yan gagana. So, pinutol ko lang yung pinutol ko lang. So, kapag may nakita kayong ganyan, yan yung mic niya. Yan. Mic niya, yan. Ito yan, yung parang mic niya yan. Mic yan. Nahulog yung foam. So, yan lang yung ginawa ko. Ganun lang, easy lang. So, tuturo ko yun. So, test muna natin. Ito yung without foam. Mic without foam. Walang ganto. So, ang kinaibahan nito, yung merong rinig yun, di ba? Yung sounds. Yung hangin. Kasi kapag kami ganito, hindi nyo na maririnig yan. Nag-ano siya ng wind yan. Itong foam, gawa ko lang yan. Kumuha lang kayo doon sa foam nyo. Sa foam nyo yung higaan nyo. Kumuha lang kayo ng napakaliit para dito. Tapos butasan nyo. Ayan. Pero hindi ko natuturo yan sa inyo kasi madali lang yan. So let's start the tutorial. So first of all, we need, so as you can see, gamit ko ngayon yung mic. So first of all, gamit yung mic. Sige. Well, you need a scissors. Ang lupit ko talaga mag-tutorial, no? Napakalupit. Sunod ay headset. So, ayusin natin. Headset. So, first of all, nakikita nyo yan? Ito yung mic. Yan. May butas na yan, yung dalawang butas na yan. Parang ilong. Hahaha. So, yan yung mic. So, ayusin natin. Kailangan nyo ng sirang headset. Yan, sirang headset na yan. Yan, sira yan. Pero nagana pa yan. So, yan. Puputulin natin. Putulin natin yung dito. Isa muna puputulin natin. Kung gusto nyo, kapag ka naganap pa yung yung mic nyo, wag nyo putulin yung isa para ma-monitor nyo kung ano yung boses nyo. Kapag naka-iPhone kayo. Pero kapag naka-Android kayo, hindi yan ma-monitor yung boses nyo. So, putulin na lang natin. Wala namang use. Ayan. So, yan na yun. Ito na yun. Look at it. Ito may camera. Ito. Yan na yun. Tanggalin natin ito. Trash. So, test na natin itong mic. So, kung gusto niyo ng foam, katulad ko, may foam na ganito. Kung gusto niyo may foam na ganyan,
just sinabi ko kanina, pumunta lang kayo sa inyong higaan at buksan yung higaan nyo at maggunting-gunting na kayo doon. So yun lang yan. Yun lang yun. How to make external mic. So tatry na natin. So yun guys, itatry ko sana siya. Ito na siya. Kaso sobrang sira na siya, hindi na siya gumana. Sobrang sira na eh. Loko-loko to eh. Sobrang sira, ilang taon na to sa amin. Sirang-sira na siya. So kapag meron kayong mic na hindi gumagana yung kabila, okay lang yon, putulin nyo na lang. Kasi ito, hindi na kasi nagana yung kabila nito. Kaya pinutol ko na lang at ginawa kong external mic. So kapag ito yung isang problema. Teka lang, lalagay ko lang tong mic ko. So ito yung isang problema dito kasi some of our phones like Androids hindi na gana ang external mic sa Androids. Pero depende sa ano. Pero sa iPhone, sa iOS, pwede 'yon. Kahit anong iOS, depende lang talaga kung local o original. Sa Android, minsan mayroong talagang cellphone na hindi gumagana ang mic, external mic. Gawa ng Android sila. So, para mapagana ito, mag-download lang kayo ng open camera kasi hindi din to kasi nagana sa sa mic sa cellphone ko. Nag-download lang din ako ng open camera para mapagana. Open camera tapos tapos punta kayo dun sa video settings. Manood na lang kayo sa YouTube kung paano gawin, paano buksan, paano paganahin ang external mic sa Android phone. Yun na lang panoorin nyo. So hindi ko na sasabihin kung paano. So, peace out.